Samantala, nananatiling sarado po ang Villaverde Road na kumukonekta sa Pangasinan at Nueva Vizcaya matapos ang sunod-sunod na pagguho na naitala ng lupa at naitalang pagguho ng lupa at batong dulot ng tuloy-tuloy na pag-ulan habang humahagupit ang Super Typhoon Uwan. Ayon sa lokal na pamahalaan ng San Nicolas, simula November 9 ay isinara na ang kakalsadahan para sa lahat ng uri ng sasakyan. Batay na sa pinakahuling ulat nito noong November 10 na totally closed pa rin ang buong linya dahil sa rock slides at landslides. Pinapayuhan naman ng mga motorista na iwasan muna ang pagdaan sa naturang lugar at gumamit muna ng alternatibong ruta kabilang ang Umingan-Lupao Road para sa kanilang kaligtasan. Maglalabas umano ng panibagong abisong LGU sakaling ligtas na muli na daanan para sa pagbubukas ng nasabing kakalsadahan. IFM News. IFM News. IFM.